Giablihan na sa publiko ang Blaan Livelihood Center sa General Santos City. Diin pwedeng i-display sa mga tribo ang ilang mga produkto. Ano ang report ni Abby Caballero? Doble ang kalipay sa tribong Blaan sa General Santos City tungod formal ng giablihan sa publiko ang ilang livelihood center. Mapasalamaton sila tungod duna na sila'y disente nga lugar diin pwede nilang i-display ang ilang mga produkto sama sa necklace, earrings, uban pang beadwork o tradisyonal nilang sinina. Swat kayo. So, kung wala pang wala pang beads, ang tatawag doon ay swat kayo. Kapag mayroon nito ay swat Blaan. Kagamitan ng aming tribo. So, iyan ay mga kaugalian namin sa mula noon hanggang ngayon na aming i-preserve. Lakip sa mga nag-display sa ilang mga produkto ang Kanteen Handloom Weaving and Blaan Artisans Association. Bisan pa 7 ka bulan pa lang ang maong asosasyon, daghan na kuno ang nahatagan og oportunidad nga maka-income pinaagi niini. Tinguha sab sa ilang grupo nga matudloan ang kabatan-unan sa paghabi aron mulungtad sa mosunod nga henerasyon ang ilang kultura. Gusto namin yung aming mga ninuno dati na yung kanilang mga ginagawa dati ay makikita ngayon hanggang ngayon. Kining gintlo kon Blaan woven fabric dili basta-basta ang paghimo, gani isa among pagsulay og paghabi tuod man dili kini dali nga himuon. Matod kang Jovelyn, matag color sa hilo nga ginagamit kinahanglang ihapon tungod duna sila'y ginasunod nga pattern. Mahirap ito kapag maputol itong sinulid, mahirap talaga kasi isa-isa mo ipasok dito sa kung saan na sentro yung sinulid, kailangan doon mo rin siya ipasok. Isa-isa rin dito. Malaumon ang tribong Blaan nga padayong suportahan sa katawhan sa Jensan ang ilang panginabuhian. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.